double cup, big comparing holy nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's my weed. I check the bitch like I'm Nakasunod lahat, nakasunod. Magkakalapit na pala tayo. Si Doc, nakikita nyo pa ba? Nasa harap ko lang si Doc. Okay, cut. Malayo pa ba yung may bangin? Bababa. Bababa. Okay, bababa ulit. Hindi mo pa yung nasa likod. Saan? Kaya na-approach yung tricycle. Siya, distansya konti. Pagpababa. Tricycle may tricycle. Wala lang. Grabe yung katanog. Tulay ahead. Confirm na lang ilan yung dadiretso kay Kat. Ako, confirm ako. Bago na rin namin. Sige. Lahat na daw, lahat. Oo, lahat na. Dito na tayo. Layo nito eh. Okay, may pagkakapit eh. Okay. Ano sabi? Siyempre ka na! Bye-bye. Tuli na. Traveling around the world! Medyo marami kami ngayon eh, kaya dapat kasi isang radio. Paspas, Shakira, pakisabi. Gabi. Paspas, uspas, pati-relay. Na-testing agad yung ano Ang sarap ang karera, no? Sige, pindahan. Maging nasa harap ko pala si Doc. Mag-i-urban si Doc. Please mo na yung bus na yun, ha? Medyo... Check. Pulpo. Thank you po sa powder, no? Oh, powder madness. Namamahagi rin ako doon.
Kaya? Uy, Dash! Agad! Dash, sama ka talaga ng map? Ako, sumama na lang ako. Tempa na, yung gamot. Buti pinarami mo. Kaya nga, pati kay Sister History ako na. Sige nga, Sister. Mabilis. Pang-tawag ka na lang. Approaching mo tol, sa likod. Bilis magpatakbo ng mga kasalubong nyo, bilahin nyo. Pagkasin nyo. Hoy! Wait lang, nasagi si Kap, wait lang. Meron. Pare, wala na lang naririnig yung iba. Walang radyo si Kapitana. Wala silang radyo. Ha? Si Kapitana pa naman gusto ko APM. Si Hector tsaka si Kapitana wala. Si Kingpin, wala din yata. Wala din. Bangin sa gele. Dahan-dahan lang po, may motor. Ayaw niya daw ng powder, may allergy daw. Ano po nakikita si Doc? Hindi na po. Nagmamadali na. Ano nakikita si Doc? Kapag kayo eh. Bless us, O Lord, for this thy gift you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Alright. Tapos na medical mission ng Navara Nation.